Good afternoon mga ka-idol. Welcome back to my YouTube channel, Idol Sarge TV. At kung hindi pa po kayo subscribe sa aking channel, pwede pong pag-subscribe na po sa aking channel para lagi po kayong update sa aking mga upload videos. Ayan. Yan po, araw ng Martes. Martes ngayon ano? Oo. Pizza 27 ng Hunyo. Aba tayong nag-standby, nagkakalikot ng ating cellphone at nag-iisip kung paano makapag-upload kasi maulan na eh. Biglang tumawag sa akin yung asawa ng bayaw ko at nakikiusap na pag-drive ko daw. Ayan, importante lang daw. Kaya ayan, medyo laging ano kami ni Mrs. ni Gibartans TV. Bigla kaming nagkisi-kisi. Yeah, pupunta na sana kami doon kaya lang bumuhos yung ulan, no? Bumubuhos yung ulan. Biglang umiyak yung langit. Kaya standby muna kami kasi mababasa kami. Medyo malayo-layo yung bahay ng bayaw ko. Kaya mga ka-idol, sana antabayan nyo ang mga susunod na kaganapan sa aming gagawin ngayon. Biglaan to mga ka-idol. Kaya medyo yung ano namin yung naramdaman medyo hindi at is. Ayun, mga ka-idol, sana po lagi po tayong nasa mabuting kalagayan, ipalayo tayo sa masama. Kasi hindi natin alam yung sistema o sitwasyon araw-araw. Kaya sana bago tayo umalis sa ating bahay, palagi tayong manalangin sa ating poong may kapal na si Panginoong si Kristo na ipalayo tayo sa anumang mga masama na pwedeng mangyari sa atin. Ayan. Mga ilang minuto, umarangkada na kami papuntang Naga dahil emergency. Ayan, mga ka-idol, kaya dapat ingat-ingat lang po tayo habang nagmamaniho. Pagdating sa pili, sa diversion road na kami dumaan para mapadali ang aming biyahe. Pero sa di inaasang pagkakataon, mas lalo kaming naantala dahil sobrang traffic ang nangyari doon. Instead na mapadali kami, mas lalo kaming naantala. Kaya naman pala may nangyaring aksidente sa aming unahan. Kaya medyo yung traffic na atraso. Ayan. Kaya mga ka-idol, dapat talaga sa pagmamaneho kailangan ang matinding pag-iingat para maging ligtas ang ating buhay.
hanggang sa marating namin ang aming destinasyon kung saan ang pasyente ay pipick upin para madala sa ospital dahil sa aksidente. Ang nakapanglulo mo ay hinabot na kami ng hating gabi bago na-accept sa ospital ang pasyente dahil naikot namin ang buong Naga City. Lahat ng ospital na napuntahan namin ay puro walang bakanting kwarto para makonfinan ng aming pasyente. At abang nag-i-standby ako sa labas at inihintay ko yung mga kasamahan ko na lumabas doon sa ospital, ay napagtanto ko na talaga palang dapat maghingat habang tayo ay nagmamaneho ng sasakyan o motorsiklo. Dahil sa isang iglap lang, hindi naman natin sinasadya, pwede tayong madisgrasya. Yan mga ka-idol, ano na, mag-aalasun sila ng gabi. Naikot na namin yung Naga, walang bakanti. Pati yung dun yung Maria Sipa, punta na namin. Hanggang dito baka meron. Pinasok na yung pinasok na sa emergency room. Kaya ingat lang tayo mga ka-idol dahil mahirap yung aksidente tayo. Ingat lang tayo sa pagbibiyahe, lalo na kung nakamotor tayo. Umalis kami doon sa bahay, tinawagan kami upang mag-drive. Pero pala, mag-aalas 3 pa lang siguro yun. Ayun, 11:30 na ng gabi. Naghanap pa kami ng mahirap mga ka-idol doon. May aksidente mangyari na kami siya. Mga ka-idol, inaantay natin yung kasama namin, yung pinsan namin na lumabas na yung nagdala ng ospital para makapahinga na rin kami. Para hindi maburi, malakdakan dito sa labas mga ka-idol. Kaya pag magano kayo nagbibiyahe, mga ka-idol, pag nagbibiyahe, ingat, kunting ingat. Pag nagmamaneho, at huwag kayong magmamaneho na nakainom. Kahit hindi kayo nakainom, lalo na pag nag-uulan, ingat. Kasi iba yung nakamotor sa kayong naka-four wheels. Kasi pag nag-uulan, vision mo, dahil sa ng ulan, malabo. Kaya doon nangyari. Umuulan. Nagmotor siya, hindi pa umuulan, biglang inabot ng ulan, pag hindi mabasa, na-aksidente. Kaya ingat-ingat lang tayo mga ka-idol, lalo na ngayon, panahon ng tag-ulan. Ingat tayo, lalo na pag nakamotor. Maski nakakotse, ingat lang. Kaya yung nasabi, convince driver,
Kasi nakakaiwas talaga sa aksidente. Yan ang pinaka lesson learned dito sa video na ito. Kaya kung minsan pagpapatakbo ng motorsiklo kaya sasakyan, kung hindi lang naman nagmamadali masyado, kaya maski nagmamadali, kailangan mag-ingat. Sabing defense driver dapat. Ayan mga ka-idol, nandito na naman po ang aking video. Sana po may nakuha kayong aral sa aking video sa ngayon. Yan. Mga ka-idol, hindi ko na pinakita yung pasyente dahil ayaw nung batang na aksidente. Dahil kaya nahihiya, kaya hindi ko na pinakita. Pero magayong mata. Ayan mga ka-idol, kaya yung tips ko sa mga driver, pag nagmamaneho kayo, dapat ingat lang, lalo na kung umuulan. Kasi madulas yung kalsada. Yan po, mga ka-idol. Yan po lamang maitutulong ko sa inyo bilang isang vlogger. Ako po si Idol Sarge TV, palaging nagmamahal sa inyo. At lagi po natin uunahin, bago ang lahat, ang Panginoong Jesucristo muna. Yan po, mga idol. Hanggang sa muli, magandang umaga na po sa inyo. Ayan.